Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Plug. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong tungkol sa inyong BP Sara Duterte at meron pong ibinunyag ang kapulisan. Yan. Tungkol kay Sara Duterte, no? At ito pong isang article isasama natin tungkol sa isang uh, lintaya, kumbaga. O di kaya ano yung sinasabi ng isang representante ng nabotas, bakit po ito nangyari sa kanila. Okay, so bago tayong magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nag-bi-video replay sa nagsishare ng kanilang blessings tulad po ni Miss Beth M. Uh, siya po ay nagpa-super chat kanina sa ating live stream. No, maraming salamat po Ate Beth M. No, may God bless you. Uh, at ganoon din po sa mga nakakasama natin sa live stream, no, very engaging po kayo. Masarap mag-live stream kasi nakaka-engage, no. O kung hindi man kayo nalalagpasan man kayo sa shout out, wag po kayong magmadali dahil masya-shout out din kayo. So, yan po, no? O, ito lang po, isingit natin. Kasi, naalala nyo yung baha-baha. O, kasi na-premiere na natin yan, eh. No? Nandun yung inyong favorite na BP. The designated escapee naman siya ngayon. <laughs> After niya makasurvive, escape naman siya. Escape to paradise. Uy, gusto niyang maba mabag mabayo. Mabagyo. <laughs> Ano ka mo naman RN2 ko kau ikaw RN2 tigil mo nga yung pagbulong mo sa akin. Bulong ka ng bulong dyan, RN2 cents, ano-ano na ibubulong mo. Pati sogo, binubulong mo sa akin. Hindi ko nga alam yung sogo na yan. Gambihira. Oh. Ano ba yung sogo? <laughs> Ang alam kong sogo, yung sugo. di ba diba? Si Kibuloy, sugo ng Diyos daw. <laughs> yung pala, sugo. Susuguin. <laughs> Ito po, oh, sa balita ng Manila Bulletin. Napakalaking perwisyo. Ayan. Tiangco ice charges versus perm o that damaged na botas floodgate. Ayon. Ano nangyari? Bakit na damage yung floodgate? Sabi niya. In a statement, eto po. Uh, ah, ito. Nabota City Long District Representative Toby Tiangco is demanding legal action against the company that caused damage to that Tangos Tansa Navigational Gate Ay May nakasira In a statement Wednesday Tiangco said The urgent need for accountability Even as Typhoon Karina Left many areas in Metro Manila flooded Ah Yari nga kayo dyan eh, Nagkataon pang dumating tong Karina Kasama yung Ano niya Mga kalab triangle Nang si Butchoy At sa si Habagat The Nabotas floodgate Was damaged after a vessel towed by tugboats collided with it. This resulted in subsequent flooding in the city located north of the metropolis. Tiangco said that if the floodgate were operational, the city government's 81 pumping station would have been able to control flooding. O oh, ayun lang, yari kayo. Managot naman kayo. Ayusin nyo yan. In pack, During Ondoy, flooding was controlled even if we only have 24 bombastic station at that time. O, oh, nung 2009 daw. O, oh, ngayon, mayari kayo. Napakalaking perwisyo ang dinulot ng pagkasira ng floodgate dahil ito ang humaharang sa pagpasok ng tubig kapag high tide. Hindi sana nahihirapan ang mga na nabotenyo ngayon kung hindi nasira ang floodgate. O, oh, tama naman. Accountability po. O, tama po yan. Representative Tiangko. Tama yan, dahil representante ka ng bayan ninyo, eh, dapat lang na anihin mo yan. Okay? So, eto po mga kababayan, babalik tayo dito kay Sarah Designated Escapee na. Okay? Mamaya, pagbalik niya ng Pilipinas, Designated Returnee. <laughs> balik bayan. Tayo <laughs> Aray ko <kumok. laughs> O, oh, di ba naglabas yan ng statement nung July 23rd? ang sabi niya, kinoconfirm ng opisina niya na tinanggal po ng kapulisan ang 75, no, parang bingo yun ah, na mga PNP and security group na naka-assign sa kanya. Ha? Ina-assure niya na hindi yan maaapektuhan ang trabaho niya sa Office of the Vice President. Putang ina, tinanggal lang yun, maapektuhan na trabaho mo. Gago! Gago! Eh meron kang 433, 'di ba? 433 na talagang hiningi mo pa na separate na presidential si ah, pres Vice president Security Group dahil ikaw mo para kung sakasakali in future election at magkaroon ng strain relationship ang presidente at ikaw. O nagkatotoo na. Ah, ngayon may pasaring siya. Sana nung tinanggal niya ito, ay wala na kaming maririnig ng mga ingay mula sa mga citizen sa paglaganap ng drugs at ng mga criminal activities. Yun po yung mga pasaring niya. Ang galing ng scriptwriter nitong gaga na ito. No? Ngayon, dito po sa Manila Bulletin ito na i-vlog na natin, pinapahapyawan lang natin, kinumpirm na din ni Marvel no? yung order na i-recall, hindi po ni-relieve. Ni-recall lang po. Iba po yung relief sa recall. Ha? Kasi binigay, binawi. O, oh, e eh ano ba Tagalog ng relief? Ha? Yung sabi nila, relief daw eh, doon sa sulat eh. ba? Diba? Ano Tagalog niyang relief? Ha? Huh? O, oh. ano? O, oh, relief. Relief. Pinalitan. ba? Diba? O, oh, wala. ba? Diba? Release. From duty. Ha? Huh? Hindi naman eh, nirecall lang. Binawi sa kanya. O. Oh, Doon sa pagkakasulat ng letter na yan, no? Mukhang hindi siya na-inform. Mukhang bitter na bitter siya. Mukhang minadali ng pulis. Parang kulang sa uh, pagpapaalala pagbibigay ng tamang informasyon. Ito po, ang sabi ni PMP, o. Oh, ha? Kasi sinasabi, abruptly. Parang ganun, yung sabi ni OBP ninyo, si designated SKP. Ha? Huh? abruptly pulling out the police. Abrupt eh. O, oh, baka magtaka na naman kayo. Ano yung sabi ng ab abrupt? Panandal, ano yun? Bigla-biglaan. Parang nawalang kayo ng kuryente, walang abiso. Yun, abrupt. Eh, pero ang sabi po ng kapulisan, proper communication was done to explain why the cop needs to be reassigned to other duties. Proper communication. O, oh, yung, yung mga dahilan para mas mailagay po sila, no, kinakailangan po na mag yung tamang trabaho ng pulis to protect and serve no the citizenry lalo na sa community maging visible sila o oh, nagngangak-ngak siya alam nyo ba mga kababayan eto ha salamat po diyan sa mga kasamahan natin diyan ng na mga vloggers and influencers sa kayong mga warriors para kay PBBM yung mga designate nila ang sarili nila na warrior kung si Sarah designated escapee, sila naman designated warrior. Yung pala mga kababayan, no nakita ko po to, salamat po dun sa kasamahan natin, kababayan ko po sa sambales, no. Nakita ko sa post niya nung binerify ko, totoo nga. Ito po yung budget nung security group escorts ni Sarah designated escapee. Dinipensahan siya ni DND Chief doon sa budget hearing niyan. oh, sa brigada, ano po sabi? 75 million allocation sa security escorts ni BP Sara Duterte idinipensa pa ni DND Chief. Oh, sinong nagtanggol sa kanya? Imbis na siya ang magtanggol sa sarili niya, ginaga Hindi hindi siya makaharap talaga kasi parang itong budget niya iniisip nila na kasama dito sa budget ng DND. Tingnan mo 'yan. Para lang sa security group mo, nag-allocate ng 75 million? Pwede ka naman manguha na lang dun sa PSG? Tulad ng kay Lenlen? O, oh, si Lenlen nga 75 lang eh. Eh ikaw, yung palang 75 eh 75 million? Biruin inyo ang hilig niya sa million? ba? Diba? Tapos hindi siya makapagdepensa. Ito ang sabi ni Gibo, oh anong during that time ha, nung 2023, ha, for 2024 budget 'yan. Ha? Kasi dedepensahan na 'yan ano itong pag-open ng Congress, de-depensahan na 'yang budget na 'yan eh. O, anong sabi dito? Sa pagdinig ng House Appropriation Committee sa proposed budget ng DND, kinumpirma ni Chodoro na naglaan ng ahensya, yung DND, ng 75 milyong piso para sa 345 security escorts ng pangulo ng pangalawang pangulo mayroon ani ang kabuuan na 433 non-plantilya o detail personnel sa ilalim ng BPSPG 433 kinumpirma 'di ba o oh, 345 security escorts plus ilan yung sabi niya uh, 88 pa na mga Iba pa. Kaya lahat eh. Pinaliwanag ni Todoro kaya umabot sa mahigit apat na raan ang escort ay dahil sa advanced location na pinupuntahan ni Duterte sa tungkulin bilang kalihim ng Department of Education. Tignan ninyo. Sobra, mga kababayan. 75 million pesos ang ginagastos ng gobyerno. No? Bayad po yan ng mga taxes ninyo, utang ng gobyerno para lang protektahan ang nag-iisang tao. Ngayon palang isama niya asawa niya tuwing gaganap siya ng bilang isang Department of Education na trabaho. Pupunta siya sa liblib -lib na lugar, Department of Education Secretary, kasama pamilya niya. Ganon? O, ba diba? Nakakahiya po. 75 million. O ngayon, magkano naman ngayon ang ilalaan sa kanya? Didepensahan pa ba ulit yan ng DND? Eh dapat hindi na yan bigyan? tanggalin na yung BPSPG. Ibalik na yung mga military personnel sa kanilang mga active duty. di ba? Manguha na lang kayo sa PSG. E 433? Tiyak yan, mababawasan yan kasi wala na siya sa DepEd. Wala na siya sa NTFL Cup. Ang tanong kung hindi babawasan, what is the justification? Be transparent naman, DND Gibo. 75 million for 433? Ha? Huh? na security group o security escorts. Wow! Ang tindi magluho ni Tambalina, ang tindi gumastos mga kababayan. O ngayon, yung nililintaya nila na sinasabi nilang abruptly relieving the 75 police escort nila. anong sabi ni Marvel ngayon? Ha? After na i-confirma niya, yung 75 daw, ngayon anong sabi ni Marvel sa Manila Bulletin? 13 cups is still with BP Sara for security. O tingnan ninyo, ba't hindi nyo sinama yon? Ang ginusto nyo lang, yung 75 para pasam pamamasa, ano yun? You make the police look bad. Pamasamain ninyo ang pulisya. Ha? <laughs> Dahil, ay, nabawasan yung 433 33 ko. Dapat nga dagdagan nyo, pag gawin nyo ng 500, marami namang pera si Bongbong. Bong. Uy, ganun. Sige na. May bago eh. May bagong candy. Bili mo ako, tay. Ganun po eh. Diba? Tang ina talaga. Sobrang ano. Sobrang spoil brat tong si designated escapee. No? Oh, a total of 31 policemen are still assigned as security personnel of BP designate escapee. Amid reports that PMP pulled out all the 75 policemen assigned to secure her. Sabi po ni PMP Chief Marbil, the 31 remaining policemen detailed as Duterte security personnel are composed of 7 officers and 24 non-commissioned officers. O tignan mo, di sana yung mga officers na yan, ibalik na sa pwesto nila para sila ang magmando doon sa mga kapulisan na siya magtatrabaho, secure ang ating kalsada, ang ating komunidad. Itong 24, ganun din. Diba? Kaysa sa'yo. O, oh, ngayon, nasaan ka? Nasa Alemania? Kasama ba sila? O, oh, sino pa kasama mo dyan sa Alemania? Aside sa iyong pamilya, kasamang iyong nanay. Marville also clarified that the decision for the pull of the policeman detail the security person of the office of the BP was not done unilaterally uh, was not done uni unilaterally unilaterally as consultations were made before the decision was reached. O, oh, but kayo? Bakit dun sa sulat nyo? Parang galit na galit pa kayo. Sinasabi ninyong abruptly, mayroon pa kayong lintaya sa dulo. Na sana sa pagpo-pull out nitong 75A, eh, wala na kaming maririnig na kuskus, -kus, balungos na proliferation of drugs at crimes. Eh yun naman pala oh, nagconsultation. Sabi nga ni Marbel kanina, kinausap nag-usap kami before the decision was reached. Eh pumayag naman kayo, 'di ba? O, oh, so bakit kayo naglalabas ng ganong statement? Hindi na lang kayo magpasalamat. Pero sa dulo, however, o, oh, tingnan nyo, yung kagaguhan ninyo, pinamasama nyo ang polis, eh kayo pala ang masasama ang ugali talaga. Nakakaya pala kayo eh. Di ba? Meron pa kayong 31, no? Oh. Ano, ibig sabihin, 75 plus 31, meron kayong 106? Kung yun ang aking, ano ha, aking pagka, pagkakaintindi dito, pero nagsusulat kayo na pinamalabas nyong sinusupil kayo. Winawalang hiya kayo, ginigipit kayo ng Marcos administration kasi hindi kayo matinang ng zona. Yun na lang dulong sinabi nyo eh. We hope, however, o oh, ba diba may however pa kayo, may pasaring pa kayo, mga biyats talaga kayo, mga animal. Akong kung sino man yung speechwriter niyan, hoy, gago, lalo mong pinababagsak ang political capital ng boss mong designated SKP magsulat ka ng tama. Pero ang datang dyan, yan po ay inaprobahan ni Tamilmil. Siguro hindi niya nabinasa Basta okay na yan. Magaling ka naman magsulat. Gago. Yan. Dahil sa kagagawan ninyo, yung mga maisug, nung tatay niya, nung kapatid niya, nasisira ang political capital niya. Tuwang-tuwa sila pag umangat siya ng plus 2 sa, sa survey. Hindi nila alam yung numero niya, continuously drop. Mga gunggong, mga bubo talaga. Talagang ang nakikita lang ng mga DDC na to, ay ang yung what is on the surface. Hindi mo na alamin pagka-touch mo dun sa surface, ano ang laman nung nasa surface, ano yung nasa likod. 'Di ba? Tangay. Mga bobo. O ito. Anong sabi ni Marvel ha? Ito, dahil nga diyan sa Karina, oh, Marvel orders deployment of all available caps. Eh dapat tinanggal mo na yung 24 doon. Maski na iwan mo na lang yung pitong general, okay na. Mga officers, okay na yan. General ba? Siguro mga kung whatever na anong position ng mga officers, pito na lang. Ha? Kunin mo na yung 24 non-commission. O, oh, kasi mga PO1, PO2, PO3 yan. O, oh. para yun, no? of all available caps, PMP Mobility Assets for Carina Response. O, oh. di ba? Bakit hindi na lang i-offer lahat? Sabi na lang ni Tamilmil, tanggalin nyo na po lahat. Lahat ng kapulisan tanggalin niyo na kasi meron naman akong mga AFP. O di ba? Kakaya po kayo eh. Tapos oh, nang nakakaburat yung magsasalita ng statement na gano'n na kala mo nagti-thank you, yung pala bitter na bitter ang mga gago. Oh. Kaya nakikita niyo eh kung gaano kasalaula ang pag-uugali ni Sara designated escapee Duterte. Kala nyo mabait yung pala biyats na biyats is Brat. O, kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.